Ngayon, subukan naman natin gamitin ang SUMIF function at ang tinatawag na SUMIF with S function. Ito yung tinatawag na mayroong multiple criteria. So, mayroon tayong given data dito na may name, gender, age, at ang expenses. Sige, ngayon unahin nating sagutan ang total expenses ng lahat ng male gamit ang SUMIF function. Simulan natin i-type ang equal sign. Susundan siya ng SUMIF function. Then, open parenthesis. Ayan, makikita natin ang syntax. Okay, dito sa syntax, unahin natin ilalagay after ng SUMIF function ang range. Ang range ay matatagpuan sa column C. I-click and drag natin mula C3 hanggang C13. Ito po yung tinatawag nating range. After that, type natin ang comma. Susundan ng criteria. Ang criteria natin ay capital letter M with double quotation dahil ang hinahanap natin ay male. Then, comma. Pagkatapos ng criteria, susundan naman siya ng sum range. Ang sum range ay matatagpuan natin sa E column. So, click and drag natin mula E3 hanggang E13 and then type close parenthesis. Ayan. So, ang result ay 1,310. Ito ang magiging resulta kapag inad natin ang 200, 250, 100, 410 at 350. Dito sa female, same lang din ang gagawin katulad ng male. So, ito-type lang natin ang equal sign. Susundan ng SUMIF function and then open parenthesis. Okay, anong range natin? So, again, ang range natin ay yung tatagpuan sa C column. So, click and drag C3 to C13, comma. Type capital letter F with double quotation. Ibig sabihin nito ay female. Then, comma. Followed by the sum range from E3 to E13. Then, close parenthesis. Enter. Okay, ang magiging output nito ay 2,135. Dahil once natin inad natin ang 455, 600, 650, 250, 55, and 125, automatic ang magiging result ay 2,135. Ngayon, sa SUMIF function naman tayo. Ang unang problem dito, magkano ang total expenses ng lahat ng male ng edad ay nasa 18 pababa or less than equal to 18. Yan. Makikita natin sa table, may dalawang mas mababa sa 18. Ito yung 14 at 12. Ngayon, simulan natin gamit ang SUMIF function. So, type equal sign followed by SUMIF function with S, open parenthesis. Okay, so dito makikita natin yung syntax. So, unahin natin yung sum range. Ang sum range natin ay matatagpuan sa column E. So, i-click and drag natin mula sa E3 to E13. And then, comma. Okay, susundan siya ng criteria. So, yung unang criteria natin ay matatagpuan sa C column from C3 to C13 and then type comma. So, ang criteria natin ay letter o capital letter M for male with double quotation then comma ulit. Now, punta tayo sa tawag dito sa second criteria natin. Ang second criteria natin ay matatagpuan sa D column from D3 to D13 and then type comma
And then type the second criteria. So ang criteria natin ngayon ay less than equal to 18. Double quotations. And then close parenthesis. Enter. Ayan. So lumabas dito 550. Kapag inad natin ang expenses ng tatlo from 18 pababa, makukuha natin ay 550. Next problem ay kukunin natin ang total ng lahat ng female expenses na nasa edad 80 pataas gamit ang sum-if function. Ito yung tinatawag na may higit sa isang criteria. Ulitin natin i-type uli ang equal sum-if function, then open parenthesis, and then asan pa ang sum range ulit? Ito ay nasa E column from E3 to E13, then comma. So ang first criteria natin ay matatagpuan sa C column from C3 to C18 o 13, and then comma. So, type natin capital letter F with double quotation. Yan, ito yung female. Next, type comma. And then, the last one, ito yung second criteria natin. So, ang second criteria ay matatagpuan sa D, column D, from D3 to D13. And then, comma. And then, type natin yung criteria which is greater than equal to 80 with double quotation, close parenthesis. Yan. 430 ang lumabas. Kasi once na tinotal natin ang 250, 55, and 125, makukuha natin ang 430. Please subscribe. Thank you for watching.